Hello mga kachushay! Today's video tuturuan ko kayo kung paano pataasin ang watch hour sa YouTube gamit ang cellphone nyo. Para ma-monetize, kailangan mo ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hour. Kung ikaw lang mag-play ng video mo, hindi mo makukuha ang 4,000 watch hour sa isang taon. But before that, don't forget to subscribe and click the bell button below para updated kayo sa next video ko. Mga kachuchay, kung gusto nyo malaman ang step by step, panoorin mo tong video na to hanggang sa dulo. Tara! Yes, hello mga kachuchay. Ngayon po, punta kayo sa cellphone nyo. Kailangan din na may internet kayo kasi kailangan natin mag-upload ng isang application na gagamitin natin para pataasin natin ang ating watch hour. So first, punta kayo doon sa Play Store nyo. Okay? I-type nyo to, multi-view browser, at i-click. Okay? Ito po yung icon ng multi-view browser. Na-download ko na siya. So, pinapakita ko lang sa inyo kung ano po yung mukha niya. Ito po yung icon na to. So, i-download mo yan. Pagkatapos, balik ka doon sa icon na yon. Pagkatapos mo ma-download. Okay? I-open mo yung browser. Okay? Yung gamit ng browser na to, ng multi-view browser, is pwede mo siyang i-click doon. Pwede mo din siyang ma-view ng single view, triple view, quadruple view, and sextuple view. Okay? So, before that, ang gagawin po natin is yung quadruple. Depende po sa inyo guys kung ano pong gusto nyo. Okay? Quadruple po gagamitin muna natin. Sign in ng Google. Huwag ka na mag-sign in po guys. Diretso ka na dito sa may 9 na dot. Okay? Search mo yung YouTube. Tapos, search mo yung channel mo. Chuchay The Explorer. Yan, lalabas na yan. Okay? Yung gagawin mo lang, punta ka dito sa Chuchay. Okay? Punta ka din dito sa playlist. Okay? Mamili ka lang kung ano ipi-play mo. For example, itong caroling voice. Sige. Click natin. Yan. Okay? Tapos, ipi-play lang po natin. Yan. Napi-play na po siya. Okay? Tapos sa gilid po may settings po dyan. I-low lang natin yung, i-high lang natin yung speed. Okay? Tapos, i-low lang natin yung para mas mabilis. Yan. Mabilis na po siyang nagigitara. Okay? Next step, same pa rin sa step na ginawa natin. Okay? Punta tayo sa 9 na dot. Tapos, click mo YouTube. Okay? And then, search mo Chuchay The Explorer. Chuchay The Explorer. Okay? Click mo yung channel. Tapos, punta ka sa playlist. Tapos, punta ka dito. Same video ang gagamitin natin, ha? Okay? Pwede hindi mo na escape yung ads. Tapos, punta ka dito. I-low mo yung quality. Yung speed, taasan mo yung speed. Yan, nagpi-play na din yan. Okay? Next naman din, dito naman tayo sa ikatatlo. Same procedure. Okay? Search mo yun. Chuchay The Explorer. Again. Chuchay The Explorer. Yan. Lumalabas na. Click mo yung channel. Go sa playlist. Dapat may playlist ka talaga para patuloy yung napiplay. And then, yan. Hinaan mo lang. Yung ito po,
yung quality niya, yung pinaka-low, and yung speed niya pinaka-high. Mag-okay ka na din. Okay? Po. To. Same pa rin. Sige. Chuchay the Explorer. Okay. Channel. Okay. Tapos, yung playlist niya. Okay. Tapos, ito po, Caroling Boys. Okay. Tapos, change mo din yung settings po. Play mo muna. Change mo yung settings. Okay. Yung pinaka-low na quality. Yung speed. Okay. And, hi. Yan. Napi-play na po. So, ang gagawin mo guys, punta ka muna dito sa left side. Okay. I-click mo muna tong auto reload interval para automatic po siya. Yung dapat minimum niya is 4 minutes and lagay lang natin ng 10. 4 minutes and 10 seconds. So, okay? Okay natin yung interval. Okay? Para magsabay-sabay siya mag-play, click natin tong plus sa baba. Okay? And then, nandito yung monitor po natin. 1, 2, 3, and 4. Okay? May green dito sa baba. So, i-reload lang natin para magkasabay-sabay. Okay? So, yan. Nag-play na po silang lahat. Okay? Sabay-sabay po yan silang nag-play. Yan. So, yan guys. Ganyan lang po ka-simple. Ganyan lang po ka-simple kung paano po mag-play ng video nyo sa YouTube. So guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na to. Maraming salamat po. See you next time.